Hello guys and welcome back to my channel. This is Melissa and today's video guys, gagawa tayo ng ah soup. So ito yung tinatawag na tofu chicken soup. So ito yung mga ingredients na kailangan nating i-prepare. So keep tuned guys. Ayan guys. Got this. Tomato, onion. This one is cornstarch, garlic. Ito, mushroom. So we have also this
guys, huwag natin itapon ito mga ilagay natin sa sabaw. Sa ating soup stock, guys. Ganun lang ang pag-slice, guys. Guys, ito guys. Tanggalin natin. Guys, tinatanggal natin yan, guys. Guys, naka-ready na yung mga ano natin, ingredients. Ayan. Ito guys, hindi natin itapon, ilagay natin sa soup mamaya. Ayan guys. Ayan. So, we gonna start. Magsisimula na tayo sa ating cooking char. Magsisimula na tayo sa ating episode for today. Ayan guys. So ayan. Sobrang init na yung ano natin. Ayan guys. Ayan. So kunting mantika lang. Guys, ipapakita ko lang po sa iyo yung soup. Ayan guys. Soup natin mamaya. So heat up natin para medyo ready na sa ano natin. So guys, ayan, mainit na. Lagyan na lang natin ng ano, ng garlic. Ayan. Ang pampalasa. Isang kutsaritang ano, chili oil. Guys, ito ilalagay natin sa chicken. Kasi na may hindi, diba? Magkaka-blister yan. Guys, ito, lagyan nyo lang ng 2 cups. Soup natin. So, hindi pa yan tapos. Hindi pa yan tapos, guys. Hindi pa yan tapos, guys. So, pinapakita ko lang sa inyo. Para medyo maluto lang yung mushroom.
ating shredded chicken. So, dahan-dahan na natin ilagay itong egg, guys. Dahan-dahan na natin ilagay. Hindi na ako naglagay ng salt dahil yung chicken stock natin ay meron na po yung salt. Tapos na ang ating episode for today. Sana nag-enjoy kayo sa episode na to. If you're new to my channel, don't forget to like, subscribe, comment below, and share. And click the notification bell so you'll be updated on my next vlog. Keep safe. God bless everyone. And I hope you're always there to support me on my channel. Okay, guys. Bye.